Isang mapagpalang umaga sa atin lahat. Welcome to my YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. For today's video, tayo nga po pala ay mag-tutorial about nga po kung paano magbayad sa Skyro gamit po ang ating GCash mga kapatid. So tara, let's go mga kapatid. Ayan pong nakikita nyo, ayan po napindot ko na po niya ng aking 4-digit number dun nga po sa ating Skyro account. At ayan pong tinuturo po ng aking daliri, dyan po natin pipindutin kung paano po tayo magbayad sa Skyro gamit nga po ang ating GCash. So ayan, napindot na nga po natin. Hindi ko na po pinakita sa inyo kung paano ko po linagin ang aking pong 4-digit number para ma-open ko po ang aking Skyro account. Dahil yan nga po ay ating personal nga po mga kapatid. So tara, let's go, samahan nyo po ako. At pagkatapos nga natin pindutin ang ating account sa Skyro, dito naman po tayo dadalahin sa Open in GCash para po tayo ay makapag-submit ng ating bayad. Ayan, nakita nyo po mga kapatid, ilalagin po natin ang atin dyan 4-digit number naman po sa ating GCash account. Tinakpan ko lang po, i-blurred ko lang po. Siyempre, personal number ko po yun at personal 4-digit number ko po yun mga kapatid. Bago ko nga po pala makalimutan, subscribe ang aking YouTube channel, Ricky Uragon Vlog. Paki-like, paki-share at pakipindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa ating susunod na gagawing videos. So ito na nga mga kapatid, pindutin na po natin ang Open GCash para nga po makapag-submit na rin tayo ng bayad at para po makabayad na nga po tayo mga kapatid. At ayan, nakikita nyo po, ilalagin naman po natin dyan ang ating 4-digit number sa GCash account. Tulad ng aking ginagawa, i-blurred ko lang po pati ang aking 4-digit number at ang aking cellphone number dahil nakalagay nga po dyan mga kapatid. At ayan, dadalahin naman po tayo dito ng ating system sa ating nga pong pag-submit ng ating bayad sa Skyro nga po mga kapatid. So dito na nga po mga kapatid, nakikita nyo po yan, pay. Ayan na, may pay na po yan, pipindutin lang po natin dyan at nandyan na rin po ang ating amount kung magkano po ang ating babayaran sa Skyro gamit nga po ang ating GCash mga kapatid. Ayan na pong may araw na yan na nakikita nyo, dyan po natin pipindutin. Madali lang naman po ang pagbayad sa Skyro gamit po ang ating GCash. Basta i-download nyo lang po ang Skyro para pag kayo po ay magbabayad, madali lang po ang pagproseso mga kapatid. Yan, hintay-hintay lang po natin dahil na-submit nga na po natin. At hintayin lang po natin ang ating system dahil magpapalit na naman po yung mga kapatid. So dito na nga po tayo dadalahin sa may done. Yan, pipindutin lang po natin na yan na done na yan para maisubmit na nga po natin ang ating bayad sa Skyro. At ayan, nakikita nyo po mga kapatid, zero balance na po tayo ngayon dahil nakapagbayad na nga po tayo ng first payment natin nga po dito sa Skyro. Dahil yun nga, tulad po ng aking sinabi, nag-home credit nga po tayo ng aircon nga po dito sa FC Home Center sa may Binakayan branch. So dito ko na po tatapusin aking vlog. Bye bye, God bless.